Tinas na sa Alert Level 1 ang bulkang Mayon sa lalawigan ng Albay dahil sa abnormal itong kondisyon. Base sa monitoring ng PHIVOLCS sa nakalipas na 24 oras sa kapagtala ng 7 volcanic earthquake sa paligid ng bulkan at nagbuga din ng puting usok mula sa crater. Dahil dyan, binalaan ng publiko na iwasang pumasok sa 6-kilometer permanent danger zone para makaiwas sa pagbuga ng mga bato at mga landslides o mga avalanche mula sa tuktok ng bulkan. Nagbabala din ang PHIVOLCS sa mga posibleng phreatic eruption at pinayuhan ng mga tao laban sa paglapit ng mga active river channels at lahar-prone areas lalo na kung malakas ang pag-ulan.